Hi everyone! Welcome back to my channel. Samahan niyo ako ngayon. Maglalaba tayo. Ang dami kong labahan. Yan guys, ang aking mga labahan. Pero bago ko simulan yan, yan, punong-puno yan. Siksik na siksik. Bago ko simulan yan, isi-separate ko muna sila at aayusin ko. Ngayon guys, nahiwalay ko na sila. Ito yung standard na isasalang ko. Ito naman yung quick wash. Yan, quick wash yan. Ito, quick wash din to. Mga damit ng anak ko, mga short ng anak ko. Ito, mga medyas, tsaka bra. Quick wash lang yan. And ayun, mga panyo and briefs. Quick wash lang din yan. And itong mga damit namin ng asawa ko is standard. Ngayon ang ginagawa ko, itong mga puti, siniseparate ko sila. Gusto ko, bago sila isalang sa washing machine, is na ibabad ko muna. And ngayon, mag-start na tayong magsalang sa washing. Bago dapat isalang itong mga short, make it sure na chinek nyo yung mga bulsa. Baka mamaya may laman na barya, pardible, o kung ano-ano para siguradong safe yung washing machine. And then, yan, sinaksak ko na siya. And, turn on na yung tubig niya. And, open ko na siya. And, lalagay ko na itong mga short. Yan. Yung washing machine namin is 7 kilos ang nakalagay. Pero yung sinasalang ko, wala pang 7 kilos. Uulitin ko ha, yung mga short, dapat i-check yung mga bulsa. Para sigurado na walang laman. Ayan na guys, nalagay na natin yung sabon. Close na natin ang short. And close na natin siya. Ayan na, pinower on ko na. And then, naka-standard siya. Pipindutin natin itong program. Ayan. Hanggang sa mapunta siya sa quick wash. Ayan na guys, napunta na siya sa quick wash. Mag-wash lang siya, rinse at saka spin. Pwede rin naman dito, ikaw na yung mag-a-adjust kung gaano karami ng tubig ang kailangan mo. So, ilalagay ko lang siya sa mid. And then, 26 minutes lang siya. 26 minutes lang is okay na. And then, parang sa play na. Yan na. Tunog na siya. Then, yan na. Mag-produce na siya ng tubig. Yan na. Ayan. Wait lang natin after 26 minutes. Tsaka guys, kagandahan dito sa washing na to, pag hindi siya kontento sa tubig na in-adjust mo or nilagay mo para sa kanya, siya na mismo yung nagdadagdag para masatisfy siya sa pag-iikot. Gaya niya, no? Siya na mismo nagdagdag. And 23 minutes pa. Hihiga muna ako. Yan ang aking higaan. Guys, habang hinihintay ko yung pag-ikot ng washing, ayan yung washing, dito muna ako nakahiga. Malamig kasi dito, tsaka mahangin sa likod namin. Marami kasing puno doon. Ayan yung mga labahan ko. Ang dami, diba? Ayan, manunod muna ako ng mga vlogs ng mga sinubscribes ko dyan, ng mga vlogger, mga friendship ko dyan. Nunod muna ako ng mga video nila. Habang iniintay ko pa umikot-ikot yung washing na yan. Ngayon naman, tapos na siya. Hahanguin na natin. Okay, ayan na. Charan. Yan. Medyo tuyo-tuyo na siya, no? Ano na lang natin. Sasampay at papahanginan. And then, okay na siya. And then, ito naman. Second batch naman. Okay. Yan na. Second batch tayo. Third batch. Mga underwear. Ayan. Lagyan na ulit natin ng sabon. Third batch siya. And guys, okay na siya. Yan yung sabon. Sarado na natin. And same process lang din yung gagawin natin. Power on. And dahil naka-standard siya, lilipat lang natin sa quick wash. And then, okay na. Yung tubig, dadagdagan natin. 26 minutes uli, and then go play.
Ayan, alat yung tubig. Wait ulit natin ng 26 minutes. Magwawash lang siya, rinse and spin. And then, okay na. Tapos na ulit siya. And, hintayin lang natin tumunog. Ayan. Pag tumunog na siya ng ganyan, ibig sabihin, tapos na siya. Okay. Yan na guys, ang aking mga nalabhan. Charan! Dami niya, di ba? Yan. Ang aking mga nalabhan. Yan. And meron pa doon. Yun.